Hello guys! Nandito na naman kayo sa Mhelongtv. Ngayon, naisip kong i-share sa inyo kung paano ako nagmi-milk tea sa murang halaga dito lang sa loob ng aking Sari-Sari store. So bago yan, please click the like, share, comment, and subscribe to my channel para lagi kayong updated sa mga bagong videos na i-upload ko. So tara! So yun guys, start na tayo. Ang gagawin ko pala is isang hot at isang cold. So, ipapakita ko na guys. Ganito, para sa hot, una nyong ilalagay is itong Lipton tea. So, lagay natin siya dito sa cup. And then, okay. Itong ating milk. So, tag-isang sachet siya. Ito, ang halaga nito sa tinda ko, dito na sa loob ng tindahan, is 10 pesos. And then, ito ay 12. Tapos, para naman sa cold. Tag-isang sachet lang, guys. Pero, kung gusto nyo mas medyo malasa talaga yung tea, pwede nyong dalawahin. So, ako mostly, isa lang yung nilalagay ko eh. Kasi enough na siya. Tapos na na ko. Yan. Naku, wala pala akong kutsara. Hindi ako nakapag-prepare. Yun lang guys ha. So, ito na. Kumuha ko ng kutsara. And then, ito ang ating mainit na tubig. Yan, ganyan lang guys. Apakasarap nito, promise. So, sa mga mahilig mag-milk tea, pwede nyo gawin to kahit na nasaan kayo. Halo-halo natin. Tapos, hayaan natin matunaw ang milk tea sa ating cup. Yan, para lumasa siya ng mahilig. Medyo tagalan natin, mga 1 minute. Pwede na siyang higupin. So, para naman sa ating malamig, ito na. So, ito, mas medyo matagal-tagal bago mo maiinom. Kung gusto mo talagang mas malasa yung tea niya. Kasi, malamig hindi siya tunaw pa. Matunaw. Hindi pa siya masyadong lalasa kapag ininom mo siya kagad. So, patagalin mo na siya ng konti para masarap-sarap. So, malapit na guys. Iinom na tayo. Medyo i-press ko siya sa loob para dumasa. Then, ito na. Hindi naman talaga ako mahilig sa milk tea. Hindi masyado, hindi ako fan. Pero, kasi nga ako, coffee lover ako. Pero, sometimes, napapatikim ako lalo pagkasama yung mga friends. Kasi, maraming mahihilig talaga dyan. So, ayan. Guys, ito na ang ating hot at ito na ang ating cold. So, ngayon, titikman na natin. Nice. So, yun yan. Guys, for today, yan muna yung maisishare ko sa inyo. Habang nag-isip kanina ako ng content, ito muna yung naisipan kong gawin at i-share para sa inyong lahat. So for today, yan muna guys. Bye! See you next time. Mwah!